nandito ka na. Welcome back to my YouTube channel. Kasama ko ngayon ang aking pinakamamahang. Hello ka, mag-hello ka sa ating vlog. Hello, what's up my madlang people? Medyo ulawon pa, Mino. Medyo ulawon pa, medyo nakakaya pa. So, ito ang kasama namin nandito. Bibi, mag-hi ka. What's up, everyone? So, ngayong araw na to, i-share namin sa inyo kung ano ang mga balik. Tulong! Nahulog na ako sa'yo, mahal! Matagal na pala akong nahulog sa'yo. Ang saan to? Magandang tanghali sa ating lahat. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-fishing. First, una nyong gawin. Linisin nyo muna yun. Linisin nyo na muna. Linisin nyo na muna. Linisin nyo muna ang net. Uy, di good ako sanay mag-Tagalog. Si ano good, English speaking good ako. Linisin nyo na muna ito. Bago nyo, hanap kayo ng color orange. Mahulog po dito ba? Wala, mahumok. Ang good kayo niya. Nalubog naman ganyan. Ay! Dito naman tayo na side. Pinituhin lang, oh. Five minutes later. Uy! 2,000 years later. Ito, ilagay nyo. Ilagay nyo. Kasi malakas silang magdagan. Magdagas silang maglangoy-langoy. Do it! Just do it! Minsan sa buhay, accept na lang natin na hindi sa lahat ng bagay, hindi na sa lahat ng gusto mo, hindi makukuha mo. Dan. What's up? Welcome to our channel. So ngayon nagbabalik po kami. Kung bago ka pa lang dito, welcome. Pag dugay ka na dito. May bago kaming tropa ngayon. Ang pangalan niya si Chanchan. Ano na ngayon na araw? Ika-11 na araw ngayon ng quarantine. At ito pa rin kami ano sa aming naglaroy-laroy. Ito talaga marunong magtagalog. So ayun na nga. Magpipishing na kami ngayon. Kahapon po, hindi po namin nakuha yung isda. Ngayon, kukunin na talaga namin. Welcome na. Welcome madlang people! May bago na tayong mga joiners. Pangalan niya ay Chanchan. Oh, Bibi. Kita mo sa camera. Kita natin sa camera si Chanchan, no? Chanchan! Mag-hi ka sa aming vlog! Ating vlog! Hi! Si Bibi. Si Bam Bam, Bessie sa kanyang mga lawog sa fish. Kina! Ali, hi sa camera ba? Hi! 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 Fun! Kasi mag-fishing challenge kami. So, kakay na, no? So,
So, ayan na nga guys, ang aking pinakamamahal na mahal. Nag-fishing. Tingnan natin kung makapag-fish ba si Kakay. Uy, naunsa naman ang tiil niyo. Ang tiil ni Wakimal. Husky nga, feeling askal. Eh, nanay, nadakpan si Papa. Atong-atong. What is this? A fish! Yay! I-wash na tong fish. Ay, sino ko na nagambak? Ano nagambak? Fish. Hey! Yay! May makakain na kami sa aming panihapon. Hapunan. May pakita sa mami. Kita sa. Yay! Nakakuha. Dami og fish. Yay! Woohoo! Nanggasa ng fish! Are you happy? Wala ka na happy? Not happy? Look at the fish! Wow! That's a fish! Fish! What is that? Fish! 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 Maluwin naman noon ko. Pati yung sa oil. Nangipay sa bibi. Ayaw, lagi. Pero kung wala siyang tatang fish. Sila mo, tika na ko niya, babe. Ano yun niya, Bi? Fish! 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 What is that? Fish. Bye-bye, fish. Na, ayun, malulpat yan. Dahil sumahal. Ayun, hinay-hinay. Oy, Patay naman na, basta may naman. patay na. Dahil sa patay. Patay, dahil sa luwi kayo. Uy, patay, dahil sa luwi. Sa ulo. Pagpatay yung isda. Ano, pagpatay yung isda. Kunang utilyo na lang eh. Bali kayo siya dyan. Kanang bunala na yung ulo. Mura man siya natutso. Pagpatayan yun. Sorry fish, di man may kabalong patay. O fish good. Wala, nakadakot pag face di ay be. Nag-ihaw mi te. Wala. Nag-ihaw mi yung isda. Kadakot di sila face. Sila kabuok. Saan lang. Kaya masok ko si Raul. Ano man? Ay, isa raman. Yay! Ito na po. Ito na po ang tilapia. Ano po? 5 kilo. Di mo tayo sa preptohan. Ay, sa Pilaw daw? Sarap! Sarap! Sarap pa. What's up? Guys, thank you so much for watching. I hope you enjoyed the video. Stay at home, guys. Ingat kayo, mga Mag-pray. madlang people. Yes, mag-pray lang tayo na magiging okay na ang lahat. Don't forget. Don't forget. Don't forget to subscribe. Bye-bye. God bless you. Mwah. Mwah. Mwah.